Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating pagsamba sa Diyos sa pamamagitan ng ating taimtim na panalangin ay isang konkretong pagpapahayag ng ating pananampalataya at debosyon sa Kanya. Kapag tayo ay lumuluhod at yumuyuko sa Kanyang harapan, ipinapakita natin na tayo ay handang maglingkod bilang Kanyang mga tapat na lingkod. Sa bawat panalangin, isinasamo natin ang ating mga kahilingan at pangangailangan. Hindi dahil hindi alam ng Diyos ang ating kalagayan, kundi dahil nais niyang makita ang ating taus-pusong pagtitiwala sa Kanyang kabutihan. Kahit alam niya ang ating laman ng puso, ipinahahalagahan niya ang bawat oras at pagsisikap na inilalaan natin sa pananalangin. Kaya ngayon, tayo'y magkaisa sa isang pusong handang makipagniig sa buhay na Diyos. Unang Tesalonica chapter 5 verse 16 to 18. Mga galak kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Aming mapagmahal na Diyos, sa kabila ng aming pag-iisa, kami po ay nagpapasalamat sapagkat kailanmay hindi mo kami iniwan. Ang aming mga kalungkutan ay napapawi dahil alam naming ikaw ay nariyan lamang, laging handang makinig at dumamay. Salamat sa teknolohiya na ginagamit mong kasangkapan upang kami ay makakonekta sa isa't isa, lalo na sa mga panahong hindi kami makalapit ng pisikal sa aming mga mahal sa buhay. Panginoon, patuloy mo po kaming paalalahanan na ang panahong ito ng pagkakahiwalay ay pansamantala lamang. Bigyan mo kami ng lakas ng loob at pasensya habang kami naghihintay na matapos ang mga pagsubok na ito. Sa gitna ng aming paghihirap, ihatid mo kami sa mas malalim na ugnayan sa iyo at sa iyong sambahayan. Naway ipadama mo sa amin ang iyong pag-ibig, kapayapaan, pag-asa at kagalakan, mga bagay na tunay naming kailangan. Huwag mo pong hayaang makalimot kami sa iyong mga pangako. Tipuin mo po ang aming bayan at ilumin mo ito ayon sa iyong dakilang plano. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Mateo chapter 6 verse 5. At pagkat kayo ay nagsisidalangin, huwag kayong gaya ng mga mapagpaimbabaw, sapagkat iniibig nila ang magsidalangin sa madla upang sila'y makita ng mga tao. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Panginoon naming Diyos, pinupuri at pinasasalamatan po kita sa iyong wagas at walang hanggang pagmamahal. Sa kabila ng aming pagkukulang, ikaw ay hindi tumigil sa pagtawag sa akin. Kahit ako ay nasadlak sa kasalanan, ikaw ay hindi nagsawa sa pag-abot sa akin upang ako ay makabalik sa iyo. Batid mo ang aking mga hinanakit, ang aking karamdaman, at ang bigat ng pasanin na aking pinapasan. Sa aking kahinaan, hinihiling ko po ang iyong mapaghimalang kamay upang ako ay hipuin at pagalingin, hindi lamang sa aking katawan, kundi higit sa lahat sa aking kaluluwa. Panginoon, salamat sa iyong sakripisyo sa krus, kung saan binayaran mo ang halaga ng aking kasalanan. Sa pamamagitan ng iyong sugat, ako ay gumaling. Alam kong ang katawang kong ito ay unti-unting humihina, subalit nananalig ako sa iyong kabutihan.
Kung kalooban mo, palayain mo ako mula sa hirap ng aking karamdaman at bigyan ako ng kaginhawaan. Ngunit higit sa lahat, naway magamit ko ang aking buhay sa gitna man ng kahirapan o kagalingan upang luwalhatiin ka. Patuloy mo po akong paalalahanan na ang iyong mga awa ay laging bago tuwing umaga. Itanim mo sa aking puso ang kagalakan at pasasalamat kahit sa gitna ng pagsubok, sapagkat ito ay hindi magtatagal at may buhay na walang hanggan na naghihintay sa amin. O Panginoon, aming manggagamot, Ikaw ang tanging may kapangyarihan magpagaling sa anumang uri ng karamdaman, pisikal man o espiritual. Sa mundong puno ng kasalanan at pagdurusa, kami ay humihingi ng kagalingan mula sa iyo. Alam naming may dahilan kung bakit mo pinapahintulutang maranasan namin ang sakit, marahil ito'y upang mas mapalapit kami sa iyo. Ngunit ngayon, aming Ama, isinusuko namin ang aming mga puso at katawan. Ipinagkakatiwala namin ang aming buhay sa iyong makapangyarihang kamay. Palakasin mo kami, Panginoon, at punuin ng pag-asa at pananampalataya, sapagkat sa katiyakan na ikaw ay laging kasama namin, sa ngalan ni Jesus. Amen. Mahal na Panginoong Jesus, ikaw ang aming tagapagligtas, ang liwanag sa gitna ng kadiliman. Salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal at sa kagalakan na iyong ipinagkakaloob. Naway manatili ang masayang puso sa amin, sapagkat ito ay kagalingan para sa aming mga kaluluwa. Panginoon, nananalig kami na ikaw ay Diyos ng himala. Hinihiling namin ang iyong mapaghimalang pagpapagaling sa aming katawan. Hipuin mo ang bawat bahagi ng aming katawan, bawat organo, bawat ugat, bawat himaymay, at ibalik sa normal na kalagayan. At habang kami ay nagpapagaling, puspusin mo rin ang aming puso ng iyong pag-ibig at kagalakan. Aming Diyos, sa iyo namin isinusuko ang lahat. Salamat sa kagalingang dumarating, unti-unti man o biglaan, at sa kasiguraduhan ng kaligtasan sa iyong piling, sa pangalan ni Jesus. Amen. Aming mapagpalang Diyos, ipinapanalangin po namin ang lahat ng may sakit, mga nakakulong sa kanilang higaan, mga nawala ng lakas, at mga tila nawala na ng pag-asa. Ipuin mo sila ng iyong kagalingan. Aliwin mo ang kanilang puso at palayain sila mula sa tanikala ng takot, pangamba at sakit. Bigyan mo ng lakas ang mga nag-aalaga sa kanila. Naway maging salamin sila ng iyong pagmamahal at malasakit. At para sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo, idalangin po namin na makatagpo sila ng taong magdadala ng mensahe ng kaligtasan upang makilala nila si Jesus bilang kanilang tagapagligtas at Panginoon. Panginoon, ang lahat ng ito ay aming idinadalangin sa iyong mapagpalang pangalan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, hindi mo po kami kailanman pinabayaan. Sa bawat araw na dumaraan, sa bawat gabi ng pagtangis, ikaw ay laging nariyan, tahimik ngunit tapat. Salamat sa iyong pangako na hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Ang iyong presensya ang aming kanlungan, ang iyong salita ang aming ilaw. Patawarin mo po kami, Panginoon, sa mga pagkakataong
kami ng hina sa pananampalataya. Patawad kung minsan ay mas pinili naming umasa sa aming sarili kaysa magtiwala sa iyo. Ngayon, kami ay muling lumalapit, pasagman ang puso, pero may pag-asang ikaw ay tutugon. Tanggapin mo po ang aming pagsubok, ang aming pagluha, at ang aming pananampalatayang muli mong binubuhay sa aming mga puso. Panginoon, aming liwanag sa dilim, sa gitna ng mga unos ng buhay, ikaw ang aming gabay. Sa mga araw ng pagkadapa, ikaw ang nagbibigay lakas upang kami muling makatayo. Tulungan mo po kami na manatiling tapat at matatag, lalo na sa mga panahong hindi namin nauunawaan ang iyong kalooban. Turuan mo kaming maghintay sa iyo, hindi nang may pagkayamot, kundi nang may pananampalataya at pasasalamat. Aming Diyos, sa bawat pintig ng aming puso, sa bawat patak ng aming luha, naway makita mo ang aming pananalig. Buong-buo naming ibinibigay sa iyo ang aming buhay. Kung kami man ay nagpapagaling, naghihintay o patuloy na nagdurusa, ipaalala mo sa amin na hindi nasasayang ang bawat sandaling kami kumakapit sa iyo. O Panginoon, aming kaagapay, lumapit ka po at puspusin ang aming puso. Sa oras ng katahimikan, magsalita ka sa aming kaluluwa. Paalalahanan mo kami ng mga pangako ng Diyos na kami ay mahal niya, pinatawad na at may kinabukasang nakalaan para sa amin. Bigyan mo kami ng kapayapaan na hindi kayang tumbasan ng mundo. Sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang aming katahimikan. Sa panahon ng pagkalito, ikaw ang aming gabay. Panginoon, ilapit mo kami sa mga taong makatutulong sa aming paglalakbay sa pananampalataya. Bigyan mo kami ng kapatiran na magpapalakas sa amin at magdadala sa amin palapit sa Diyos. At gawin mo kaming ilaw din sa iba na sa pamamagitan ng aming buhay at pananampalataya, maraming tao ang makakilala sa Panginoong Hesus. Aming Diyos, nagpapasalamat kami sa lahat ng iyong ginagawa, maging sa mga bagay na hindi pa namin nakikita. Salamat sa mga sagot na oo, hindi, at maghintay, sapagkat lahat ng ito ay bunga ng iyong pagmamahal. Salamat dahil kahit kami ay nasasaktan ngayon, may layunin ka sa aming pinagdaraanan. At salamat dahil alam naming darating ang araw na muli naming mararanasan ang kagaanan, kagalingan at kasaganaan ng iyong mga biyaya. Sa iyo po namin itinataas ang lahat ng papuri at pasasalamat. Hindi sapat ang aming mga salita upang suklian ang iyong kabutihan. Ngunit naway ang aming buong buhay ay maging alay ng pagsamba sa iyo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming mapagpala, sa aming pagtitipon ngayon bilang isang komunidad ng pananampalataya, itinataas po namin sa inyo ang aming pasasalamat sa biyaya ng buhay. Sa bawat paghinga at sa bawat pagkakataong muli kaming lumalapit sa inyo sa panalangin. Salamat po sa inyong walang sawang paggabay sa amin araw-araw. Sa gitna man ng saya o lungkot, tagumpay o kabiguan, kami po ay hindi ninyo pinababayaan. Patuloy po naming dalangin nang bawat sa amin ay manatiling matatag sa aming pananampalataya. Turuan ninyo po kaming hindi lamang magmahal sa inyo sa panahon ng kasaganaan,
kundi lalo na sa gitna ng unos at mga pagsubok. Palakasin ninyo ang aming loob, Panginoon, lalo na sa mga oras na kami nagdadalawang isip, nangihina o naliligaw ng landas. Ipaalala po ninyo sa amin na hindi kami kailanman nag-iisa dahil kayo ay laging naririyan, tahimik ngunit matibay na kasama sa bawat takbang. Hinihiling din po namin na sa bawat araw, mas mapalalim pa namin ang aming pagkakaunawaan bilang magkakapatid sa pananampalataya. Naway maging bukas ang aming mga puso sa pagtanggap, pagpapatawad at pagmamalasakit sa isa't isa. Sa mga kapatid naming nawawala ng pag-asa, maging kasangkapan po sana kami ng inyong liwanag. Sa mga naguguluhan sa buhay, gamitin ninyo kami upang sila ay maalayan pabalik sa inyong daan. At sa mga pagsisimula pa lamang sa kanilang paglalakbay ng pananampalataya, naway maipadama namin sa kanila ang init ng inyong pag-ibig sa pamamagitan ng aming mga salita at gawa. Gamitin ninyo po kami bilang mga tagapagdala ng inyong mensahe, hindi lamang sa loob ng simbahan, kundi higit sa lahat sa aming araw-araw na pamumuhay. Huwag po ninyo kaming hayaang maging manhid o maging abala lamang sa sarili naming mga kagustuhan, kundi palagi po kaming gising at handang maglingkod. Sa mga lingkod ninyo sa simbahan, ang aming mga pastor, guro, mga awit, tagapagpamagitan at bawat voluntaryo, ipagkaloob po ninyo sa kanila ang kasiglahan, kalinawan ng isip at tunay na kagalakan sa paglilingkod. Patibayin ninyo po ang kanilang paninindigan at kalusugan at balutin ninyo sila ng inyong kapayapaan sa bawat gawain nila para sa inyo. At sa aming sarili, Panginoon, inihiling po namin ang patuloy na paggabay. Buksan ninyo po ang aming isipan sa karunungan na mula sa inyo at ang aming puso sa tamang pagkilos. Turuan ninyo po kami magtiwala sa inyong kalooban kahit hindi namin ito lubos na nauunawaan. Patuloy po ninyo kaming hubugin ayon sa inyong nais at huwag kaming hayaang makalimot sa inyong kabutihan. Ito po ang aming taimtim na dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Panginoon, sa gitna ng patuloy na pagbabago ng mundo, sa mga hamon ng makabagong panahon, at sa ingay ng iba't ibang tinig na pilit humihila sa amin palayo sa inyo, naway manatili kaming nakaugat sa inyong katotohanan. Huwag po ninyong hayaang malunod kami sa mga bagay na pandalian lamang, sa kasikatan, sa material na yaman, sa pansamantalang aliw ng mundo. Paalalahanan ninyo kami, O Diyos, na ang tunay na yaman ay ang pagkakaroon ng pusong may kapayapaan, may kababaang loob, at may bukas na kalooban para sa inyong kalooban. Aming Ama, dumudulog din po kami sa inyo para sa aming mga pamilya. Kayo po ang maging sentro ng aming tahanan, ang pundasyon ng aming ugnayan sa isa't isa. Ipuwin ninyo ang bawat magulang upang magabayan ang kanilang mga anak ng may pag-ibig at disiplina. At ipuwin ninyo rin ang mga anak upang matutong gumalang, magmahal at magpasalamat sa kanilang mga magulang. Sa bawat hindi pagkakaunawaan, maghari po sana ang kapatawaran. Sa bawat pader ng tampo at katahimikan, palitan ninyo ng tunay na bukas na pag-uusap at pagkakasunduan.
Idinadalangin din po namin ang aming bayan sa kabila ng mga suliranin sa politika, kahirapan at katiwalian. Naniniwala po kami na hindi pa huli ang lahat. Kayo po ang tunay na pinuno, kayo po ang aming dakilang hari. Ituwid ninyo ang daan ng aming mga lider. Bigyan ninyo sila ng takot sa inyo upang ang kanilang mga desisyon ay para sa kapakanan ng nakakarami at hindi ng pansariling kapakinabangan. At kaming mga mamamayan, turuan ninyo po kaming maging responsable, maging mapanagutan sa aming mga kilos at maging aktibo sa pagbuo ng makatarungan at makataong lipunan. Panginoon, sa bawat sandali ng aming buhay, naway hindi kami mawala ng pag-asa. Sa mga oras ng pagkatalo, bigyan ninyo kami ng lakas upang bumangon. Sa mga panahon ng kalungkutan, ipadama ninyo ang inyong pagyakap. Sa mga araw ng tagumpay, huwag po ninyong hayaang kami maging palalo, kundi manatiling mapagpakumbaba at handang tumulong sa iba. Sa lahat ng bagay, sa bawat sitwasyon, ituro ninyo sa amin na ang inyong kalooban ang siyang pinakamabuti kahit ito'y mahirap intindihin, kahit ito'y taliwas sa aming mga plano. At higit sa lahat, Panginoon, nais po naming ipadama ang aming sariling mga puso. Hubarin ninyo ang anumang pride, galit, inggit o sama ng loob na namumuo sa aming kalooban. Linisin ninyo kami, Panginoon, at palitan ninyo ito ng kabutihang loob, malasakit at tunay na pananampalataya. Gawin ninyo kaming mga ilaw sa mundong nababalot ng kadiliman, hindi upang ipagmalaki ang aming liwanag, kundi upang ituro ang pinagmumulan nito. Kayo ang tunay na liwanag ng sanlibutan. Maraming salamat, O Diyos, sa pagkakataong ito na kami makapanalangin bilang isang pamilya ng pananampalataya. Salamat po sa inyong pakikinig, sa inyong presensya, at sa inyong pag-ibig na kailanman hindi nagmamaliw. Sa bawat pag-uwi namin sa aming mga tahanan, dalangin po namin na dala-dala namin ang kapayapaang mula sa inyo, upang ito rin ay maibahagi namin sa iba. Ang lahat pong ito ay buong puso naming itinataas sa inyong banal na pangalan, kay Kristo Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Mateo chapter 6 verse 5. At pagkat kayo ay nagsisidalangin, huwag kayong gaya ng mga mapagpaimbabaw, sapagkat iniibig nila ang magsidalangin sa madla upang sila'y makita ng mga tao. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Panginoon naming Diyos, pinupuri at pinasasalamatan po kita sa iyong wagas at walang hanggang pagmamahal. Sa kabila ng aming pagkukulang, ikaw ay hindi tumigil sa pagtawag sa akin. Kahit ako ay nasadlak sa kasalanan, ikaw ay hindi nagsawa sa pag-abot sa akin upang ako ay makabalik sa iyo. Batid mo ang aking mga hinanakit, ang aking karamdaman, at ang bigat ng pasanin na aking pinapasan. Sa aking kahinaan, hinihiling ko po ang iyong mapaghimalang kamay upang ako ay hipuin at pagalingin, hindi lamang sa aking katawan, kundi higit sa lahat sa aking kaluluwa. Panginoon, salamat sa iyong sakripisyo sa krus, kung saan binayaran mo ang halaga ng aking kasalanan. Sa pamamagitan ng iyong sugat, ako ay gumaling. Alam kong ang katawang kong ito ay unti-unting humihina.
subalit nananalig ako sa iyong kabutihan. Kung kalooban mo, palayain mo ako mula sa hirap ng aking karamdaman at bigyan ako ng kaginhawaan. Ngunit higit sa lahat, naway magamit ko ang aking buhay sa gitna man ng kahirapan o kagalingan upang luwalhatiin ka. Patuloy mo po akong paalalahanan na ang iyong mga awa ay laging bago tuwing umaga. Itanim mo sa aking puso ang kagalakan at pasasalamat kahit sa gitna ng pagsubok, sapagkat ito ay hindi magtatagal at may buhay na walang hanggan na naghihintay sa amin. O Panginoon, aming manggagamot, Ikaw ang tanging may kapangyarihan magpagaling sa anumang uri ng karamdaman, pisikal man o espiritual. Sa mundong puno ng kasalanan at pagdurusa, kami ay humihingi ng kagalingan mula sa iyo. Alam naming may dahilan kung bakit mo pinapahintulutang maranasan namin ang sakit, marahil ito'y upang mas mapalapit kami sa iyo. Ngunit ngayon, aming Ama, isinusuko namin ang aming mga puso at katawan. Ipinagkakatiwala namin ang aming buhay sa iyong makapangyarihang kamay. Palakasin mo kami, Panginoon, at punuin ng pag-asa at pananampalataya, sapagkat sa katiyakan na ikaw ay laging kasama namin, sa ngalan ni Jesus. Amen. Mahal na Panginoong Jesus, ikaw ang aming tagapagligtas, ang liwanag sa gitna ng kadiliman. Salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal at sa kagalakan na iyong ipinagkakaloob. Naway manatili ang masayang puso sa amin, sapagkat ito ay kagalingan para sa aming mga kaluluwa. Panginoon, nananalig kami na ikaw ay Diyos ng himala. Hinihiling namin ang iyong mapaghimalang pagpapagaling sa aming katawan. Hipuin mo ang bawat bahagi ng aming katawan, bawat organo, bawat ugat, bawat himaymay, at ibalik sa normal na kalagayan. At habang kami ay nagpapagaling, puspusin mo rin ang aming puso ng iyong pag-ibig at kagalakan. Aming Diyos, sa iyo namin isinusuko ang lahat. Salamat sa kagalingang dumarating, unti-unti man o biglaan, at sa kasiguraduhan ng kaligtasan sa iyong piling, sa pangalan ni Jesus. Amen. Aming mapagpalang Diyos, ipinapanalangin po namin ang lahat ng may sakit, mga nakakulong sa kanilang higaan, mga nawala ng lakas, at mga tila nawala na ng pag-asa. Ipuin mo sila ng iyong kagalingan. Aliwin mo ang kanilang puso at palayain sila mula sa tanikala ng takot, pangamba at sakit. Bigyan mo ng lakas ang mga nag-aalaga sa kanila. Naway maging salamin sila ng iyong pagmamahal at malasakit. At para sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo, idalangin po namin na makatagpo sila ng taong magdadala ng mensahe ng kaligtasan upang makilala nila si Jesus bilang kanilang tagapagligtas at Panginoon. Panginoon, ang lahat ng ito ay aming idinadalangin sa iyong mapagpalang pangalan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, hindi mo po kami kailanman pinabayaan. Sa bawat araw na dumaraan, sa bawat gabi ng pagtangis, ikaw ay laging nariyan, tahimik ngunit tapat. Salamat sa iyong pangako na hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Ang iyong presensya ang aming kanlungan, ang iyong salita ang aming ilaw.
Patawarin mo po kami, Panginoon, sa mga pagkakataong kami nanghina sa pananampalataya. Patawad kung minsan ay mas pinili naming umasa sa aming sarili kaysa magtiwala sa iyo. Ngayon, kami ay muling lumalapit, pasagman ang puso, pero may pag-asang ikaw ay tutugon. Tanggapin mo po ang aming pagsubok, ang aming pagluha, at ang aming pananampalatayang muli mong binubuhay sa aming mga puso. Panginoon, aming liwanag sa dilim, sa gitna ng mga unos ng buhay, ikaw ang aming gabay. Sa mga araw ng pagkadapa, ikaw ang nagbibigay lakas upang kami muling makatayo. Tulungan mo po kami na manatiling tapat at matatag, lalo na sa mga panahong hindi namin nauunawaan ang iyong kalooban. Turuan mo kaming maghintay sa iyo, hindi nang may pagkayamot, kundi nang may pananampalataya at pasasalamat. Aming Diyos, sa bawat pintig ng aming puso, sa bawat patak ng aming luha, naway makita mo ang aming pananalig. Buong-buo naming ibinibigay sa iyo ang aming buhay. Kung kami man ay nagpapagaling, naghihintay o patuloy na nagdurusa, ipaalala mo sa amin na hindi nasasayang ang bawat sandaling kami kumakapit sa iyo. O Panginoon, aming kaagapay, lumapit ka po at puspusin ang aming puso. Sa oras ng katahimikan, magsalita ka sa aming kaluluwa. Paalalahanan mo kami ng mga pangako ng Diyos na kami ay mahal niya, pinatawad na at may kinabukasang nakalaan para sa amin. Bigyan mo kami ng kapayapaan na hindi kayang tumbasan ng mundo. Sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang aming katahimikan. Sa panahon ng pagkalito, ikaw ang aming gabay. Panginoon, ilapit mo kami sa mga taong makatutulong sa aming paglalakbay sa pananampalataya. Bigyan mo kami ng kapatiran na magpapalakas sa amin at magdadala sa amin palapit sa Diyos. At gawin mo kaming ilaw din sa iba na sa pamamagitan ng aming buhay at pananampalataya, maraming tao ang makakilala sa Panginoong Hesus. Aming Diyos, nagpapasalamat kami sa lahat ng iyong ginagawa, maging sa mga bagay na hindi pa namin nakikita. Salamat sa mga sagot na oo, hindi, at maghintay, sapagkat lahat ng ito ay bunga ng iyong pagmamahal. Salamat dahil kahit kami ay nasasaktan ngayon, may layunin ka sa aming pinagdaraanan. At salamat dahil alam naming darating ang araw na muli naming mararanasan ang kagaanan, kagalingan at kasaganaan ng iyong mga biyaya. Sa iyo po namin itinataas ang lahat ng papuri at pasasalamat. Hindi sapat ang aming mga salita upang suklian ang iyong kabutihan. Ngunit naway ang aming buong buhay ay maging alay ng pagsamba sa iyo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming mapagpala, sa aming pagtitipon ngayon bilang isang komunidad ng pananampalataya, itinataas po namin sa inyo ang aming pasasalamat sa biyaya ng buhay. Sa bawat paghinga at sa bawat pagkakataong muli kaming lumalapit sa inyo sa panalangin. Salamat po sa inyong walang sawang paggabay sa amin araw-araw. Sa gitna man ng saya o lungkot, tagumpay o kabiguan, kami po ay hindi ninyo pinababayaan. Patuloy po naming dalangin nang bawat sa amin ay manatiling matatag sa aming pananampalataya.
Turuan ninyo po kaming hindi lamang magmahal sa inyo sa panahon ng kasaganaan, kundi lalo na sa gitna ng unos at mga pagsubok. Palakasin ninyo ang aming loob, Panginoon, lalo na sa mga oras na kami nagdadalawang isip, nangihina o naliligaw ng landas. Ipaalala po ninyo sa amin na hindi kami kailanman nag-iisa dahil kayo ay laging naririyan, tahimik ngunit matibay na kasama sa bawat takbang. Hinihiling din po namin na sa bawat araw, mas mapalalim pa namin ang aming pagkakaunawaan bilang magkakapatid sa pananampalataya. Naway maging bukas ang aming mga puso sa pagtanggap, pagpapatawad at pagmamalasakit sa isa't isa. Sa mga kapatid naming nawawala ng pag-asa, maging kasangkapan po sana kami ng inyong liwanag. Sa mga naguguluhan sa buhay, gamitin ninyo kami upang sila ay maalayan pabalik sa inyong daan. At sa mga pagsisimula pa lamang sa kanilang paglalakbay ng pananampalataya, naway maipadama namin sa kanila ang init ng inyong pag-ibig sa pamamagitan ng aming mga salita at gawa. Gamitin ninyo po kami bilang mga tagapagdala ng inyong mensahe, hindi lamang sa loob ng simbahan, kundi higit sa lahat sa aming araw-araw na pamumuhay. Huwag po ninyo kaming hayaang maging manhid o maging abala lamang sa sarili naming mga kagustuhan, kundi palagi po kaming gising at handang maglingkod. Sa mga lingkod ninyo sa simbahan, ang aming mga pastor, guro, mga awit, tagapagpamagitan at bawat voluntaryo, ipagkaloob po ninyo sa kanila ang kasiglahan, kalinawan ng isip at tunay na kagalakan sa paglilingkod. Patibayin ninyo po ang kanilang paninindigan at kalusugan at balutin ninyo sila ng inyong kapayapaan sa bawat gawain nila para sa inyo. At sa aming sarili, Panginoon, inihiling po namin ang patuloy na paggabay. Buksan ninyo po ang aming isipan sa karunungan na mula sa inyo at ang aming puso sa tamang pagkilos. Turuan ninyo po kami magtiwala sa inyong kalooban kahit hindi namin ito lubos na nauunawaan. Patuloy po ninyo kaming hubugin ayon sa inyong nais at huwag kaming hayaang makalimot sa inyong kabutihan. Ito po ang aming taimtim na dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Panginoon, sa gitna ng patuloy na pagbabago ng mundo, sa mga hamon ng makabagong panahon at sa ingay ng iba't ibang tinig na pilit humihila sa amin palayo sa inyo, naway manatili kaming nakaugat sa inyong katotohanan. Huwag po ninyong hayaang malunod kami sa mga bagay na pandalian lamang, sa kasikatan, sa material na yaman, sa pansamantalang aliw ng mundo. Paalalahanan ninyo kami, O Diyos, na ang tunay na yaman ay ang pagkakaroon ng pusong may kapayapaan, may kababaang loob, at may bukas na kalooban para sa inyong kalooban. Aming Ama, dumudulog din po kami sa inyo para sa aming mga pamilya. Kayo po ang maging sentro ng aming tahanan, ang pundasyon ng aming ugnayan sa isa't isa. Ipuin ninyo ang bawat magulang upang magabayan ang kanilang mga anak ng may pag-ibig at disiplina. At ipuin ninyo rin ang mga anak upang matutong gumalang, magmahal at magpasalamat sa kanilang mga magulang. Sa bawat hindi pagkakaunawaan, maghari po sana ang kapatawaran. Sa bawat pader ng tampo at katahimikan,
palitan ninyo ng tunay na bukas na pag-uusap at pagkakasunduan. Idinadalangin din po namin ang aming bayan sa kabila ng mga suliranin sa politika, kahirapan at katiwalian. Naniniwala po kami na hindi pa huli ang lahat. Kayo po ang tunay na pinuno, kayo po ang aming dakilang hari. Ituwid ninyo ang daan ng aming mga lider. Bigyan ninyo sila ng takot sa inyo upang ang kanilang mga desisyon ay para sa kapakanan ng nakakarami at hindi ng pansariling kapakinabangan. At kaming mga mamamayan, turuan ninyo po kaming maging responsable, maging mapanagutan sa aming mga kilos at maging aktibo sa pagbuo ng makatarungan at makataong lipunan. Panginoon, sa bawat sandali ng aming buhay, naway hindi kami mawala ng pag-asa. Sa mga oras ng pagkatalo, bigyan ninyo kami ng lakas upang bumangon. Sa mga panahon ng kalungkutan, ipadama ninyo ang inyong pagyakap. Sa mga araw ng tagumpay, huwag po ninyong hayaang kami maging palalo, kundi manatiling mapagpakumbaba at handang tumulong sa iba. Sa lahat ng bagay, sa bawat sitwasyon, ituro ninyo sa amin na ang inyong kalooban ang siyang pinakamabuti, kahit ito'y mahirap intindihin, kahit ito'y taliwas sa aming mga plano. At higit sa lahat, Panginoon, nais po naming ipadama ang aming sariling mga puso. Hubarin ninyo ang anumang pride, galit, inggit o sama ng loob na namumuo sa aming kalooban. Linisin ninyo kami, Panginoon, at palitan ninyo ito ng kabutihang loob, malasakit at tunay na pananampalataya. Gawin ninyo kaming mga ilaw sa mundong nababalot ng kadiliman, hindi upang ipagmalaki ang aming liwanag, kundi upang ituro ang pinagmumulan nito. Kayo ang tunay na liwanag ng sanlibutan. Maraming salamat, O Diyos, sa pagkakataong ito na kami makapanalangin bilang isang pamilya ng pananampalataya. Salamat po sa inyong pakikinig, sa inyong presensya, at sa inyong pag-ibig na kailanman hindi nagmamaliw. Sa bawat pag-uwi namin sa aming mga tahanan, dalangin po namin na dala-dala namin ang kapayapaang mula sa inyo, upang ito rin ay maibahagi namin sa iba. Ang lahat pong ito ay buong puso naming itinataas sa inyong banal na pangalan, kay Kristo Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Ang ating pagsamba sa Diyos sa pamamagitan ng ating taimtim na panalangin ay isang konkretong pagpapahayag ng ating pananampalataya at debosyon sa Kanya. Kapag tayo ay lumuluhod at yumuyuko sa Kanyang harapan, ipinapakita natin na tayo ay handang maglingkod bilang Kanyang mga tapat na lingkod. Sa bawat panalangin, isinasamo natin ang ating mga kahilingan at pangangailangan. Hindi dahil hindi alam ng Diyos ang ating kalagayan, kundi dahil nais niyang makita ang ating taus-pusong pagtitiwala sa Kanyang kabutihan. Kahit alam niya ang ating laman ng puso, ipinahahalagahan niya ang bawat oras at pagsisikap na inilalaan natin sa pananalangin. Kaya ngayon, tayo'y magkaisa sa isang pusong handang makipagniig sa buhay na Diyos. Unang Tesalonica chapter 5 verse 16 to 18. Mga gala kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Aming mapagmahal na Diyos,
Sa kabila ng aming pag-iisa, kami po ay nagpapasalamat sapagkat kailanmay hindi mo kami iniwan. Ang aming mga kalungkutan ay napapawi dahil alam naming ikaw ay nariyan lamang. Laging handang makinig at dumamay. Salamat sa teknolohiya na ginagamit mong kasangkapan upang kami ay makakonekta sa isa't isa, lalo na sa mga panahong hindi kami makalapit ng pisikal sa aming mga mahal sa buhay. Panginoon, patuloy mo po kaming paalalahanan na ang panahong ito ng pagkakahiwalay ay pansamantala lamang. Bigyan mo kami ng lakas ng loob at pasensya habang kami naghihintay na matapos ang mga pagsubok na ito. Sa gitna ng aming paghihirap, ihatid mo kami sa mas malalim na ugnayan sa iyo at sa iyong sambahayan. Naway ipadama mo sa amin ang iyong pag-ibig, kapayapaan, pag-asa at kagalakan. Mga bagay na tunay naming kailangan. Huwag mo pong hayaang makalimot kami sa iyong mga pangako. Tipuin mo po ang aming bayan at ilumin mo ito ayon sa iyong dakilang plano. Sa ngalan ni Jesus, Amen.